May mga kumalat na balita noon sa baryo namin tungkol sa babaeng tinaga ng asawa sa mukha dahil sa kinatay at niluto umano nito ang sariling mga anak. Kaya naman iyon ang ginawang panakot sa amin ng mga magulang namin kapag lumalabas kami ng gabi para dumayo sa ibang baryo. Magandang araw kalakbay at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Ako nga po pala si Raul. Nakatira sa isang bayan ng Kabisayaan. Nang mangyari ang karanasan kong ito ay nasa edad 18 pa lamang ako. At alam nyo naman mga kalakbay, kapag nasa ganong estado ng edad tayo, ay samot-saring kalokohan pa ang ginagawa. Gaya na lamang ng pagiging pasaway sa mga magulang. Dahil sa hindi pagsunod sa mga payo ng mga ito na huwag maglalabas ng bahay kapag sumasapit na ang hating gabi. Dahil lubhang napakadelikado na sa labas ng ganoong oras. Pero aaminin ko na isa ako sa mga kabataang nagpapasaway noon mga kalakbay. Kaya naman halos araw-araw na lamang sa ginawa ng Diyos ay palagi akong napapagalitan ng aking ina. Ang aking ama naman ay tahimik lamang at hinahayaan ng aking ina na magdisiplina sa akin. Isang beses noon, madaling araw na akong nakauwi sa bahay. Gawa ng inaya ako ng mga kaibigan kong makipag-inuman sa karatig baryo. Kaarawan kasi ng isa sa mga kakilala ng kaibigan naming si Joseph, ang bahay na pinuntahan namin. Pagka-uwi ko naman at pagkapasok ko pa lamang sa loob ng bahay, ay nadatnan ko ang aking inang nakaupo sa mahabang upuan na malapit sa may pintuan. Bagya pa akong nagulat, sa kadahilan ng nakita ko siyang galit na galit. At kung nakamamatay lamang ang ipinupukol niyang titig sa akin, ay baka bumuligta na ako sa may sahig. Inay naman, nakakagulat naman po kayo. Turan ko at napahawak sa dibdib dahil sa gulat. Ang aga niyo naman pong nagising. Dagdag ko pang sabi. Ang buong akala ko ay papagalitan niya na naman ako. Kaya't inihanda ko na ang aking sarili. Pero gayon na lamang ang pagtataka ko mga kalakbay. Dahil imbis na sigawan at pagalitan niya ako, ay sinabihan niya lang akong pumasok na sa aking silid at matulog na. Saka na lang raw kami mag-usap pagkagising ko. Tapos ay isinarado na ng aking ina ang pintuan. Abat anong nakain ni nanay at bigla yatang bumait? Tanong ko pa sa aking isipan at napapailing. Ay nako, makatulog na nga lang. Sambit ko muli sa aking sarili at pumasok na rin sa loob ng kwarto namin magkapatid. Kinaumagahang pagkagising ko ay narinig kong nag-uusap ang mga magulang ko at narinig kong pinag-uusapan nila yan tungkol sa nangyari kagabi. Ayon pa sa aking ina, sino raw kaya yung kumakatok kagabi at kapag tinatanong naman kung sino ay hindi sumasagot. Bagkus ay humahalinghing na iyak na babae lamang ang naririnig nila matapos kumatok ng 3 beses. Sinabi pa ng aking ina na baka iyon na raw ang babaeng napapabalita na tinaga ng asawa sa mukha. Ano ka ba naman, Minda? Hindi naman siguro. Malay natin kung nagkaproblema lang sa pag-iisip ang babae. Sinasabi mong tinaga ng asawa niya sa mukha. Alam mo namang ilan sa mga nag-a-abroad ay nasisiraan ng bait pag-uwi dito sa atin. Dahil sa tindi ng pagdurusang naranasan nila sa kamay ng mga malulupit na mga amo. Hindi naman sa nilalahat ko ha. Pero may mga ganong kaso kong nababalitaan. Turan pa ng aking ama. Narinig ko namang nagsalita ang aking ina na pareho lang umano kami ni tatay. Matitigas ang ulo at hindi kaagad naniniwala sa mga nababalitaan. Kasi nay, totoo naman po ang sinasabi ni tatay. Masyado nyo lang binibigyan ng pansin ang mga tsismisan dyan sa labas. Kaya pati kayo ay kung ano-ano na ang naiisip. Pati sarili nyo ay tinatakot nyo na lang. Sabat ko sa kanilang pag-uusap. Pinandilatan niya naman ako ng mga mata at sinabihang huwag sumabat sa usapan ng mga matatanda. Kakamot-kamot naman ako sa ulong humingi ng paumanin, kaya nagtimpla na lamang ako ng kape. Matapos kong makapagtimpla ng kape at nakaupo na ako sa hapagkainan, ay ako naman ang binalingan ng aking ina at pinagsabihang tigil-tigilan ko na
ang ginagawa kong paglalakwatsa tuwing 10 oras ng gabi. Dahil hindi namin alam kung anong mabangis na nilalang ang nakaabang sa labas ng bahay. Inay naman, hindi na po kayo nagsawa sa mga sinasabi ninyo. Paulit-ulit nyo na lang yung sinasabi sa akin. Matanda na po ako at hindi na po ako bata. Mariing sagot ko sa aking ina dahil nakakarindi na ang paulit-ulit na sinasabi niya. Hoy Raul, ikaw, huwag mong pagtataasan ng boses ang nanay mo. Nag-aalala lang sa'yo yan, kaya paulit-ulit kang pinagsasabihan. Alam mo bang hindi yan nakatulog kagabi dahil sa kakahintay sa'yo kung anong oras ka uuwi? Aniya pa ng aking ama. Pasensya na po, maiksing tugon ko sa mga magulang ko. Kapag nagtaas na kasi ng boses ang aking ama, ay indikasyong nagpipigil na iyon sa galit. Kaya kapag nasa ganon, ay huwag na akong makasagot-sagot pa. Sumunod ka na lang sa mga sinasabi ng nanay mo. Dahil para sa iyo lang din naman yan. Magmula ngayon, dapat bago palang magtatakip silim, ay nandito ka na sa bahay. Maliwanag ba? Marahang tumango na lamang ako bilang tugon. Nang sa ganon ay huwag na siyang magalit sa akin. Noong sumapit ang kinatanghalian, ay pumunta ako sa bahay ng kaibigan ko para doon tumambay. Wala kasi kaming trabaho ng aking ama ng araw na iyon. Noong nasa bahay na nga ako ng kaibigan kong si Joseph, ay naikwento niya sa akin ng tungkol sa nakakakilabot na naririnig ng mga magulang niyang halinghing umano na iyak ng isang babae na animoy nagmamakaawa na pagbuksan sila ng pintuan. Totoo ba yung sinasabi mo, Tol? Kasi sila nanay kaninang umaga ay narinig ko rin pinag-uusapan nila ang tungkol sa babaeng nangangatok. Kuryosidad kong tanong kay Joseph. Siguro, hindi natin masabi kasi wala naman tayo dito kagabi eh. Nandun tayo sa kabilang baryo at nakikipag-inuman. Kaya hindi ko din masagot ang tanong mo. Dagdag niya pang sabi, kung maging ang mga magulang ko ay nakaranas rin ng ganon, kaya malamang sa malamang ay baka totoo nga. Napabuntong hininga na lamang ako at nagwikang. Pinagbawalan na nga nila akong lumabas ng bahay kapag 10 oras na ng gabi. Wika ako kay Joseph. Talaga ba? Teka lang, paano yung usapan natin mag-inuman sa kaarawan ni Dindo? Sa susunod na linggo pa naman yon. Wika pa ni Joseph sa akin. Yaan mo, gagawa ako ng paraan. Tsaka matagal-tagal pa naman yun eh. Natawa naman ang kaibigan ko at nagtanong kung ano na namang kalokohan ang iniisip ko. Ayusin mo lang. Baka mamaya niyan mahuli ka ng mga magulang mo. Yari ka talaga sa tatay mo. Natatawa niya pang sabi. Ako na lang ang bahala, parang hindi mo naman ako kakilala eh. Tugon ko at malakas ang kumpiyansa sa aking sarili na hindi ako mahuhuli ng aking mga magulang kung tatakas ako ng bahay. Sa paglipas nga ng mga oras ng pagkukwentuhan namin, ay para bang napakabilis lamang iyon. Dahil sa hindi ko man lang namalayan na hapon na pala. Nagpaalam ako sa kaibigan kong uuwi na. Baka kasi nag-aabang na naman sa pintuan ng aking ina at matalakan na naman ako ng sandamakmak na para bang naglilitanya. Sige par, mag-iingat kapag uwi. Wika sa akin ni Joseph. Tumungo naman ako at kaagad na naglakad na nga pa uwi. Habang naglalakad na nga ako, ay hindi maalis-alis sa aking isipan ang tungkol sa bali-balita na babaeng nangangatok ng bahay tuwing hating gabi. Sandali ko pang ipinilig ang aking ulo at inisip na lamang na baka hindi naman talaga totoo ang usap-usapan. Baka naman hayop lang ang naririnig niyang iyak umano ng isang babae. Noon ngang makauwi na ako ay nagbiro pa ang aking ina nang makita niya ako sa ganoong oras na nasa loob na ng bahay. Ang sabi niya pa, baka lagnatin raw ako dahil maaga akong nakauwi sa bahay. Pero hindi ko na lang pinansin ng sinabing biro ng aking ina. Sa paglipas ng mga araw kalakbay, ay mas lalong lumala na ang usap-usapan ng mga kapitbahay namin patungkol sa babaeng naririnig nilang umiiyak sa ating gabi matapos mangatok. Maging ang aking ina ay natatakot na rin. Kaya naman mas lalo niya akong pinaghihigpitan
na huwag lumabas ng bahay kapag sumasapit na ang takip silim. Sumang-ayon lang ako sa bawat katagang sinasabi ng aking ina para wala na marami pang satsat. Hanggang sa isang gabi noon, bigla na lamang akong naalimpungatan nang may marinig akong mahihinang pagdaing ng isang babae na para bang nasasaktan niyon. Kaagad na bumangon ako at hinagilap kung sino ang dumadaing na naririnig ko. Narinig kong nasa labas ng bahay namin ang ingay na iyon. Kaya't dahan-dahan akong bumangon at lumapit sa bintanang malapit sa kinahihigaan ko at sumilip sa may siwang. Ay nako, baka si Aling Soledad na naman siguro iyon. Sambit ko pa sa aking sarili habang pilit na inaaninaga ng napakadilim na bakuran sa labas ng bahay. Mga ilang minuto pa ang lumipas ay nasanay na ang mga mata ko sa dilim. At doon nga ay may naaninagan akong imahe ng babae malapit sa bakuran ng bahay namin. Nakatayo lamang iyon habang nakatingin sa bahay at para bang humihikbi. Pero ang mas ikinagulat at ikinatakot ko ay noong matitigan ko na ang babae dahil nakita kong nandidilat ang mga mata nitong namumula. Napasinghap ako noon dahil sa takot na naramdaman. Noong ikinurap-kurap ko na ang aking mga mata, ay bigla na lamang nawala ang babae na parang bula. Kasunod noon ay ang mga mahihinang kaluskusan sa paligid na para bang may kung anong hayop ang naglalakad sa talayban. Sa gilid kasi ng bahay namin ay puro na talayban. Kaya't kapag may hayop na palakad-lakad sa talayban, ay naririnig namin ang mga yabag nito. Nang mga sandaling iyon mga kalakbay ay samot-sari na ang tumatakbong katatakutan sa aking isipan. Dahil naisip kong baka iyon ang sinasabi nila na babaeng may taga sa muka. Maya-maya pa ay bigla na lamang may bumulusok mula sa talahiban na isang malaking ibon pa itaas. Humuni iyon ng nakakakilabot at sa pandinig ko ay parang huni ng uwak. Dahil sa takot ay mabilis na akong umalis mula sa pagkakasilip. Tapos ay kaagad nang bumalik sa higaan at nagtalokbong. Habang nasa ganong posisyon nga ako, ay naririnig ko ang mga tahulan ng mga aso sa kapitbahay namin. Pero hindi ko yun inintindi. Sa halip ay mas lalo akong nagsusumiksik sa tabi ng mga kapatid ko. Kinabukasan pagkagising ko, ay nakita ko nag-uumpukan ng mga kapitbahay namin sa tabi ng daanan. Nay, ano pong nangyari? Bakit marami ang nag-uumpukan malapit sa bahay ni Aling Soledad? Tanong ko sa aking ina nang makapasok na ito sa loob ng bahay. Huminga muna ito ng malalim bago nagsalita. Ayon pa sa aking ina, kani-kanina lamang ay isinugod sa ospital ang asawa ni Aling Soledad na si Mang Julio. Dahil dinumog raw iyon ng aswang kaninang madaling araw habang naglalakad pa uwi galing sa pangunguha ng isda sa ilog. Ang dami na talagang kababalaghang nangyayari dito sa lugar natin. Kaya kayo mga bata mag-iingat kayo palagi para hindi kayo mapahamak. Segundang wika pa ng aking ama. Sandali naman akong natahimik at nag-isip-isip kung tama bang dapat sabihin ko sa mga magulang ko ang nakita ko kagabi. O anak, bakit natahimik ka yata? Baling na tanong ng aking ama sa akin. Saglit akong nanahimik tapos ay sinabi ko sa kanila ang nakita ko na nakakatakot na babaeng nakatingin sa bahay namin kagabi. Pero bigla akong binatukan ng kapatid kong si Lydia. Dahil bakit raw hindi ko sinabi sa kanila ang nakita ko kagabi. Paano na lang daw kung may nangyaring hindi maganda sa amin habang nasa kasarapan sila ng tulog. Eh ate, wala namang nangyaring masama sa atin ha. Huwag kang masyadong ooy dyan. Tsaka kung ikaw ang nasa kalagayan ko, paniguradong matatakot ka rin at gagawin mo rin ang ginawa ko. Pangangatwirang sabi ko sa kapatid ko. Napabuntong hininga naman ang aking ama at sinabihan akong sa susunod. Kapag may nararamdaman o may nakita akong kakaiba, ay huwag umano akong matakot na gisingin siya at sabihin sa kanya nang sa ganon ay mapoprotektahan niya ang pamilya namin. Sige po itay, pasensya na kung hindi ko sinabi sa inyo ang nakita ko kagabi. Paghingi ko ng paumanin sa kanila. Noong balingan ko naman ang aking ina, ay tahimik lamang ito at para bang malalim ang iniisip.
Tapos ay napansin ko siyang panakanakang pinapasadahan niya ng tingin ang kapatid kong si Ate Lydia. Tinanong naman siya ni tatay kung bakit natahimik na lamang siyang bigla. Dati-rati naman kapag ganon na ang pinag-uusapan, ay hindi pwedeng hindi sumasabat si nanay sa usapan. Sunod-sunod na iling lamang ang tanging naisagot ni nanay habang hindi iniyaalis ang pagkakatitig kay Ate Lydia. Nagtataka naman ako kung bakit parang kakaiba ang titig ni nanay sa kapatid ko. Partikular na sa tiyan ng kapatid ko. Minda, alam kong may ibig sabihin niyang kakaibang tingin mong ipinupukol sa anak natin. Sabihin mo nga sa akin, may problema ba? Nakakunot noong tanong ni tatay. Sandaling katahimikan naman ang namutawi sa pagitan naming apat na naroroon sa may sala. Pagkatapos ay hinarap ni nanay si Ate Lydia at sa seryosong mukha ay tinanong niya ang kapatid ko kung may dapat ba itong sabihin sa kanila. Napatingin naman ako kay Ate Lydia at nagtataka. Lydia, ano ba itong sinasabi ng nanay mo? Tanong ni tatay sa kapatid ko. Hindi naman umimik ang kapatid ko. Bagkus ay nakayuko lamang ito at para bang maiiyak na. Tapos ay malakas na ang boses ng aming ina at para bang nagpipigil lamang ito sa galit nang magtanong kay Ate Lydia kung ano ang itinatago niya at kung may alam ba siya sa ilang araw ng nagpapabalik-balik na aswang. Nang mga sandaling iyon ay marahil nahulaan na ng aming ama kung ano ang ibig tukuyin ni nanay. Kaya't nagtaas na rin siya ng boses. Sabihin mo nga sa akin, Lydia, buntis ka ba? Diretsahan tanong ng aming ama at napatayo na sa kinauupuan na siya namang ikinagulat ko rin dahil sa pagkakaalam ko ay walang nobyo ang kapatid ko. Kaya papaanong nabuntis ito? Magsalita ka kung hindi ay malilintikan ka sa akin. Malakas na ang boses ng aming ama at namumula na ang kanyang mukha sa galit. Napapahawak na rin siya sa kanyang batok na para bang bigla siyang inatake ng kanyang alta presyon. Nakita ko namang sunod-sunod na marahang tumango ang kapatid ko pero nanatili pa rin itong nakayuko. Lintik kang babae ka. Sino ang nakabuntis sa'yo Sabihin mo. Galit na wika ng aming ama at hindi na nito napigilang magmura. Nung akmang sasampalin niya na sana ang kapatid ko, ay mabilis naman akong tumayo at hinarangan ng kapatid ko. Nang sa ganun ay hindi tumama ang palad ni tatay sa pisngi niya. Itay, tama na po. Pag-usapan niyo na lang po ng mahinahon para magkaintindihan po kayo. Wika ko pa sa aking ama. Napayakap naman sa akin ang kapatid ko at hindi na napigilang umiyak. Dalhin mo ngayon mismo ang lalaking nakabuntis sa'yo dahil kung hindi ay malilintikan ka sa akin. Nangangatog na sa galit na wika ng aming ama. Ikaw, Raul, samahan mo iyang kapatid mong puntahan ng lalaking nakabuntis sa kanya at kalad ka rin mo papunta dito. Dagdag pang wika ng aming ama. Samantalang ang aming ina naman ay halos hindi makapaniwala sa mga nalaman niya at napahawak na lamang sa dibdib. Inalis ko na lamang ang kapatid ko sa harapan ng mga magulang namin. Lumabas kami ng bahay para doon siya kausapin ng masinsinan kung sino ang nobyo niya. Kailangan puntahan namin ngayon ang kanyang nobyo dahil kilala namin ang ugali ng aming ama. Tahimik lamang ito pero sa oras na nagtaas na ito ng boses ay katakot-takot na sermon ang aabuti namin sa kanya. At kung minsan pa nga sa kamalas-malasan ay nasasapak pa ako nito. Sige na, Ate Lydia, puntahan na natin ang nobyo mo at baka pati ako ay masapak pa ni tatay. Wika ko pa sa kapatid ko. Tumangon na lamang siya at sinabi niyang magpapalit lamang siya ng damit bago namin puntahan ang nobyo niya. Sige, at magpapalit na rin ako ng damit. Hintayin mo ako at dalawa tayong pupunta sa bahay ng nobyo mo. Wika ko pa sa kanya at muli na kaming pumasok sa loob ng bahay para makapagpalit. Makaraan ng ilang minuto ay kapwa naglalakad na kami papunta sa Karatig Purok, kung saan naninirahan ang nobyo ng kapatid ko. Nang makarating nga kami ng bahay ng kanyang nobyo, ay sandali pa akong nagulat. Sa kadahilan ng ang nobyo ng kapatid ko ay ang lalaking kakilala ng kaibigan ko noong minsang inabot ako ng madaling araw sa pakikipag-inuman. Maging ito man ay nagulat rin nang malaman nitong kapatid ko ang nobya niya.
Hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik pa at sinabi ko sa kanya kung ano ang pakay namin sa kanya. Nang araw ding iyon mga kalakbay ay sumama sa bahay namin si Raymond, ang nobyo ng kapatid ko at kasama niya ang kanyang mga magulang. Pagka-uwi nga namin ay nag-usap muna sila ng panandalian at umuwi ang mga magulang ni Raymond, samantalang siya ay nagpaiwan. Noong sumapit ang kinatanghalian, ay bumalik na ang mga ito at may bitbit na mga pagkain at karning lulutuin. Wala nang paligoy-ligoy pa ang agaran ng ginanapang pamamanhikan. Tumulong naman ako at ang mga kaibigan ko sa pagkakatay ng baboy na dala ng kaanak ng nobyo ni Ate Lydia. Ang kaninang galit ng aking ama ay napalitan na ng saya dahil ang buong akala niya ay hindi pananagutan si Ate Lydia ng lalaking nakabuntis dito. Habang abala na nga kami sa pagkakatay, ay may namataan akong babaeng nakatayo lamang sa di kalayuan sa bakuran namin at nakatingin sa aming gawi. Medyo may edad na ang babaeng nakita ko. Ang buong akala ko ay isa sa mga kaanak ni Raymond na babae, kaya't hinayaan ko na lamang iyon. Napansin ko kasing dahan-dahang lumapit sa bakuran namin at nakangiting naglakad papalapit sa kapatid kong si Ate Lydia. Noong huli ko iyong tapunan ng tingin, ay nakita kong kausap niya na ang kapatid ko at nakangisi pang hinihimas-himas ang tiyan ni Ate Lydia. Sa paglipas ng mga oras ay naging abala na ang lahat dahil sa hindi magkamayaw sa pag-aasikaso at pagluluto. Samantalang kami naman ng mga kaibigan ko ay panakanakan nagiinuman habang nag-iihaw ng karne. Noong sumapit na ang takip-silim, ay sinabi ng aming ina na sa loob na lamang kaming lahat dahil baka mamaya ay may makahalubilo kami na hindi ka nais-nais. Na ang ibig sabihin ng aking ina ay baka makihalubilo sa amin ang babaeng aswang na napapabalita. Sandali na lang po ito, inay, maluluto na. Wika ako pa sa aking ina. Oo nga po, Aling Minda. Sandali na lang to, pag naluto na po ang lahat, papasok na kami sa loob ng bahay. Sagundang wika naman ni Joseph na mahalata mo sa kanyang medyo may tama na ng alak. Tumango naman ang aking ina at sinabing bilisan na namin mag-ihaw ng karne para makapasok na kami sa loob ng bahay. Noong papasok na sa loob ng bahay ang aking ina, ay isang malakas na alulungan ng mga aso ang narinig namin na umalingaw-ngaw sa buong paligid. Nakakakilabot na yung pakinggan at talagang nakakapanindig balahibo kalakbay. Kaya naman dali-dali naming tinapos ang inihaw na karne para makapasok na sa loob. Lintik na aswang ka. Napakaaga pa para lumabas ka sa lungga mo. Pasigaw na wika ng aking ama. Sa tingin ko ay medyo lasing na rin siya, kaya't kung ano-ano na ang mga sinasabi niya. Maya-maya pa ay bigla na lamang nagkagulo sa loob ng bahay. Hanggang sa noong narinig ko ang boses ng kapatid ko na impit na umiiyak. Kaya patakbo na akong pumasok sa loob ng bahay. Anong nangyayari? Bakit kayo nagkakagulo? Natatarantang tanong ko. Sinabi naman ni nanay na kanina pa kumikirot ang tiyan ng kapatid ko. Simula nang pumasok ito kaninang alas 5 ng hapon ay nag-umpisa na iyong kumirot. Raul, tawagin mo si Mang Berting para mapatignan natin itong kapatid mo kung ano ang nangyayari sa kanya. Utos pa sa akin ng aking ama. Noong tapunan ko naman ang tingin ng kapatid ko, ay nakita kong namimilipit na ito sa sakit na nararamdaman. Kaagad na akong lumabas ng bahay para puntahan ang manggagamot na nasa Karatig Sitio. Sumama naman sa akin ang kaibigan kong si Joseph. Lakad takbo ang ginawa naming dalawa, makarating lamang sa bahay ng manggagamot. Sa paglipas naman ng mga sandali ay narating na namin ang bahay ng manggagamot. Agarang sinabi namin ang pakay sa matandang si Mang Berting. Mabuti na lamang at wala itong ginagawa ng mga oras na iyon. Kaya't sumama na ito sa amin pabalik sa bahay. Bitbit ang flashlight ng manggagamot ay naglakad na kami pabalik sa bahay. Noong malapit na kami kalakbay, ay sandali kaming pinahinto ng manggagamot. Nagtaka naman ako kung bakit niya kami pinigil sa paglalakad. Kung kaya't tinanong ko siya, hindi naman siya sumagot sa tanong ko. Bagkus ay may itinuro siya sa unahang bahagi ng daanan malapit sa may bakura namin. Noon ngang tignan naming dalawa ni Joseph ang itinuro ng matanda, ay ganun na lamang ang kilabot na naramdaman namin.
Nang makita namin ang nakakakilabot na aswang, nakatuwad iyong nakaharap sa amin, kaya't labis-labis ang takot ko. Huwag kayong matakot, ako ang bahala sa nilalang na yan. Rinig kong sabi ni Mang Berting sa amin, tapos ay inilabas nito ang isang pamalo galing sa kanyang bitbit na bag, na sa tingin ko ay buntot ng pagi iyon. Pagkatapos ay sinabihan niya akong hawakan kung maigi ang kanyang mga kagamitan. Sumunod lang kayo sa akin para makapasok tayo sa loob ng bakuran. Paaalisin ko lang ang punyemas na yan. Haharang-harang sa daan eh. Dagdag pa ng manggagamot. Sa oras na makasagupa na niya ang aswang, ay tumakbo na kami papasok sa loob ng bakuran. Kinakabahan man ay sumagot kami sa matanda. Ilang saglit lamang ang nakalipas, ay bigla na lamang sumunggab sa amin ang aswang. Kaya't mabilis na tumakbo si Mang Berting pasalubong sa aswang. At nang makalapit na siya ay mabilis na hinataw niya ng buntot pagi ang aswang. At di kalaunan ay nagpambuno na silang dalawa. Noong makahanap na kami ng tiyempo, ay hinatak na ako ng kaibigan ko at tumakbo na kami papasok ng bakuran. Pagkapasok namin ay humingi kaagad ako ng saklolo sa mga kalalakihang nasa loob ng walang kamalay-malay na may nangyayari na palang hindi maganda sa labas ng bahay. Ayon kasi sa kanila ay tanging huni ng wakwak lamang ang kanilang narinig. Hindi nila alam na nakikipagsagupa na pala ang manggagamot sa aswang. Kanya-kanyang bitbit naman sila ng mga kagamitang magagamit nila bilang panlaban sa aswang bago tumakbo palabas. Ako naman ay binigay ko kay nanay ang lagayan ng mga gamit ng manggagamot. Pagkatapos ay kinuha ko ang isang garapong asin. Tapos ay tumakbo na ako palabas ng bahay. Naabutan kong panay ang pag-amba nila sa aswang. Pero hindi nila iyon malapit-lapitan. Gawa ng patuloy pa rin sa pakikipaglaban ng manggagamot. Kaya ang ginawa ko mga kalakbay ay sumigaw ako kay Mang Berting na ipikit niya ang mga mata niya. Pagkatapos ay walang pagdadalawang isip na hinagisan ko ng asin ng aswang. Nang matamaan na ang aswang ay para naman iyong bulatin na lagyan ng bula. Dahil mabilis pa sa alas 4 naglulupas ay sa lupa at nagpaikot-ikot na para bang pilit na inaalis ang mga asing tumama sa kanya. Doon naman nakakuha ng pagkakataon ang mga kasama namin. Kaya't pinagtulungan na nilang hambalusin ng pamalo ang aswang. Subalit sadyang napakaliksi at napakadulas ng aswang. Dahil kahit na napakarami namin ay nakatakas pa rin ito. Ngunit ayon sa manggagamot bago pa man nakatakas ang aswang, ay binaunan niya muna iyon ng marka sa katawan. Kaya't kahit saan man magpunta ang aswang, ay malalaman niya pa rin iyon. Matapos nga ang pangyayari ay pumasok na kaming lahat sa loob ng bahay. Kaagad namang ginamot ni Mang Berting ang kapatid ko. Anya pa, namarkahan raw ng aswang ang kapatid ko at balak ng biktimay nito ang sanggol na nasa sinapupunan niya. Marahil ay hindi umano napapansin ni Ate Lydia na isa sa nakahulubilo niya kanina ay aswang. Kung kaya malaya iyong nakalapit sa kanya ng walang kahirap-hirap. Naalala ko naman ang babaeng nakausap ng kapatid ko. Sinabi ko sa manggagamot ang nakita ko kaninang kausap ng kapatid ko. Dahil simula nang pumasok sa loob ng bahay si Ate Lydia, ay hindi ko na muli pang nakita ang babae. Napapailing na lamang at napalatak ang manggagamot. Dahil ayon pa sa kanya, ang babaeng aswang na tinutukoy ko ay iyon ang kumakalat na bali-balita sa lugar namin na nangangatok tuwing gabi. Matagal niya na rin hinahanting iyon. Mabuti na lamang at siya kagad ang naisip naming puntahan noong sumakit ang tiyan ni Ate Lydia. Hayaan niyo at ako na ang bahalang tumapos sa aswang na iyon. Wika pa sa amin ang manggagamot. Matapos ngang gamutin niya ang kapatid ko ay itinuloy na namin ang naudlot na pag-iinuman. Pero nasa loob na lamang kaming lahat ng bahay. Tapos si Mang Berting naman ay pinaunlakan niya ang paanyaya ng aking ama. Kaya kinabukasan na ito umuwi. Simula naman ng makasagupa ng manggagamot ang aswang mga kalakbay, ay hindi na nakaranas pang muli ang lugar namin ng mga kababalagan ukol sa babaeng kumakatok ng pintuan tuwing hating gabi. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.